Guys, this is Bicolana TV Vlogs. Hello mga kasutsut dyan. Nandito ako ngayon sa lugar namin. Ayan. So, ayan, naglalakad ako guys. Galing ako sa bahay ng lola ko. So ngayon pauwi ako sa bahay namin. Hello mga kasutsut. Ayan, balita dyan. So ayan, hinihingal ako. Hindi na ako sanay maglakad na ayan, ang init guys. Lakad pa more. Ayan. And guys, welcome back to my channel. Ayan, nandito na ako sa bahay namin. Ito yung bahay ulit namin guys. So, ayan. Hello mga kasutsut. Ayan, this is Bicolana TV Vlogs once again. Ayan. Ito yung kalsada namin dito guys. Yung bahay namin guys nandito lang sa harap ng kalsada. Ayan. Yung nanay ko, tingnan nyo guys. May ka-video call. May katawagan. Ayan guys. So, wala lang. Wala lang ako wala lang akong magawa. Naantay ko yung bayaw ko guys kasi uwi na kami sa amin. Diba guys?